Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, naging abala naman sila sa panggagamot ng mga sugatan nilang kasama. Upang mabilis ang paghilom ng mga sugat nito, nagdesisyon silang humanap ng lugar na mayroong sapa o hindi naman kaya'y bukal. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makabalik na sila sa kakahuyan, doon nila nasilayan ang pag-agos ng tubig sa isang maliit na sapa. Habang pinagmamasdan nila ito, agaw pansin naman para kay Tadag ang napakaraming basurang dumadaloy doon. Hindi nila mawari pero pakiramdam nila hindi ligtas ang tubig na kanilang nakikita. Upang mapatunayan ang kanilang kutob, minabuti niyang amuyin ang tubig habang inuusala nito. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang maamoy niya sa tubig ang baho nitong maihahalin tulad mo sa bangkay ng tao. Dala ng pagkagulat ni Tadag, dali-dali naman siyang umatras patungo sa kinaroroonan nila Tandang Ibok habang nagwiwika ng, "Hindi ligtas ang tubig dito. Tara, humanap tayo sa iba." Nang marinig naman yon ang kanyang mga kasama, agad naman nilang iniligpit ang kanilang mga gamit. Bago sila tuluyang makalayo sa lugar na yon, napansin nilang mga katawan na lamang ng saging ang kanilang pinagtutulungang buhatin. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan silang bumalik sa loob ng kakahuyan para hanapin ang mga ito. Habang binabagtas nila ang daan, labis-labis naman ang pagkagalit ni Tadag sa mga nilalang na dumukot, lalo pat kasalukuyang mahihina pa ang kanyang mga kasama. Inaasahan na din nilang natangay ito ng kanilang mga kalaban nang hindi nila natutunugan. Nang makabalik na sila sa kakahuyan, bumungad sa kanila ang dalawang katawan ng kanilang mga kasama na nakabitin sa isang sanga ng puno. Wala nang buhay ang mga ito at halos maligo na yon sa kani-kanilang mga dugo. Matapos namang masilayan nila Tadag ang mga pangyayari, dali-dali naman nilang hinanap ang salarin. Hindi sila tumigil kakasuyod sa lugar hanggang sa dumating ang puntong nakarinig sila ng mga nilalang na tumatakbo di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Pagdating nila sa isang malawak na sapa, tumambad sa kanila ang dalawang lalaking abalang-abala sa pagbubuhos ng tubig sa katawan nila. Pagsilay ng mga ito sa kanilang grupo, bigla naman yung napatalon sa tubig habang nagpapalit ng anyo. Dahil sa ginawa nito, agad namang lumapit sa gilid ng sapa si Tandang Ibok habang nag-uusal. Matapos makapagbigkas ng mga buhay na kataga ng matanda, binigyan niya pa ng pagkakataon ang dalawang nilalang para makabalik sa parte ng sapa kung saan naroon ang kanilang grupo. Pagramdam ni Tandang Ibok na walang balak makinig ang mga ito, nagdesisyon na siyang ilubog sa sapa ang dalawa niyang kamay na punong-puno ng mga buhay na kataga. Alam niyang mapipinsala ng mga usal na yon ang lahat ng hayop na naninirahan sa sapa, pero yun na lamang ang natatanging paraan para mahuli nila ang may sala sa pagkamatay ng dalawa nilang kaibigan. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na silayan nila Tadag ang pangingisay ng mga ito habang pilit na bumabalik sa lugar na kanilang tinalunan. Paglapit nito sa kinaroroonan ni Tandang Ibok, dali-dali naman yung kinaladkad papaibabaw ng matanda habang nagwiwika sa mga ito ng, "At sinong may sabing makakatakas kayo? Sa tingin nyo ba, hahayaan namin niyang mangyari matapos sa mga ginawa ninyo?" Kasabay ng pag-uwika ni Tandang Ibok ay ang paulit-ulit naman itong pagbalibag sa lupa ng dalawang nilalang. Sila Tadag naman noon, halos hindi na magawang makakilos dahil sa galit na kanilang nararamdaman. Paglapit sa kanila ng matanda, agad naman itong ibinagsak sa lupa ang dalawa na siyang naging sanhi upang makilala nila Tadag kung saang lahi yon napapabilang.
hindi sila nagkakamali. Kaparte yon ang angka ng mga asbo na karaniwang naninirahan malapit sa mga tubig. Ayon kay Tadag, na ang ganoong uri ng mga aswang ay merong dugo ng mga syokoy. Bibihira lang din yun magpakita sa mga tao gawa ng purong mga karne ng hayop ang kinakain ng mga ito. Maaaring isa lang din yung tagapagmasid ng mga asbo na kasalukuyang namamahala sa lahi nito. Dagdag pa niya na, kahit hindi kumakain ng karne ng tao ang mga nilalang ngayon, hindi pa rin ito maaaring maliitin sa kadahilan ng marami yung abilidad na kayang ipamalas sa laban. Kabilang na sa mga abilidad na yon ng sabulag na halos merong pagkakahalintulad sa kakayahan ng mga balbal. Hindi na rin sila nagtaka kung bakit napas lang nito ang dalawa nilang kasama nang hindi nila natutunugan. Matapos nilang malaman ang totoong pagkakakilanlan ng may sala, iginawad nila sa mga ito ang pinakamabigat na parusa na kanilang naisip. Ginawa nila ang karumal-dumal na bagay na yon bilang gante at pagkilala sa mga yumao nilang kasama. Sa pagbalik nila sa lugar na pinagpaslangan ng mga ito sa kaibigan nila, agad naman nilang inihanda ang kanilang gagamitin para parusahan ng dalawa. Habang nagsisindi ng siga noon sila Tadag, panay naman ang pagmamakaawa ng mga ito para mailigtas ang kanilang mga buhay. Ayon sa dalawa, napilitan lamang silang gawin ang bagay na yon, alinsunod sa nais ng kanilang mga pinuno. Kung hindi kasi nila ito gagawin, papaslangin sila at ang kanilang pamilya ng mga asbong pinagsisilbihan nila. Kagaya nila Tadag, wala din silang ibang pagpipilian kundi ang sumunod. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, lahat sila ay naging pipi at bingi sa lahat ng pagmamakaawa ng dalawang asbo. Alam nilang totoo ang mga sinasabi nito, subalit hindi nito maibsan ang nararamdaman nilang galit sa pagkamatay ng kanilang kaibigan. Para sa grupo, wala silang pakialam sa problema ng mga nilalang na naninirahan sa teritoryo ng Kuba gawa ng unang-una kalaban nila ang mga ito. Matapos nilang maihanda ang kanilang mga gamit pamarusa, agad naman nilang itinali ang katawan ng mga ito sa puno. Ilang beses nila yung binuhusan ng maligamgam na tubig sa katawan bilang paghahanda sa unang hakbang na kanilang naiisip gawin. Nang maramdaman nila Tadag na medyo malambot na ang mga balat nito, dahan-dahan naman nila yung binalata ng buhay. Sa bawat pagbao ng kanilang mga patalim sa kalamnan ng mga nilalang na yon, rinig na rinig nila ang pag-atungal ng mga ito habang patuloy na nagmamakaawa. Makalipas pa ang ilang minuto, tanging ang mukha na lamang ng dalawa ang merong balat. Yung ulo nila, tinanggalan na din ang anit na siyang mas lalong nagpatindi sa pagpapahirap dito. Nagmamakaawa na din sa kanila ang dalawang asbo na tapusin nila ang buhay nito, ngunit hindi nila yun pinapakinggan. Habang naliligo yun sa kanilang mga sariling dugo, dahan-dahan naman yung nilapitan ni Manong Kamat, bit-bit ang isang garapo ng asin. Pagbukas niya sa takip nito, mas lalo pang umiyak ang dalawa na para bang alam na nito ang mangyayari sa kanila. Matapos naman yung marinig ni Manong Kamat, ngumisi lang naman ang matanda habang nagwiwika dito ng: "Huwag kayong mag-alala. Madali lang to. Di hamak na mas masakit dito ang ginawa nyo sa aming grupo. Konting pagtitiis lang. Maya-maya pa palalayain na din namin kayo." Nang marinig ito ng dalawa, wala na nga yung nagawa kundi ang manahimik habang unti-unting pinakikiramdaman ang paglapat ng asin sa kanilang mga katawan. Inakala nilang ilalapat yon gamit ang kamay ng matanda, pero laking gulat na lamang nila nang bigla yung isaboy ni Manong Kamat sa katawan nila. Sa isang iglap, para silang mga uod na pumipilipit sa sakit
dahil sa dami ng butil ng asin na halos dumikit na sa kanilang mga kalamnan. Sinubukan din nila yung alisin sa pamamagitan ng pagpag sa kanilang katawan, ngunit hindi gaanong nalalaglag ang mga asin dahil sa dumikit na yon sa dugo na naroon sa kanilang mga katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, unti-unti nang nanghina ang dalawa hanggang sa hindi naglaon napansin nila ang paghahabol-hininga ng mga ito. Alam nila tadag na may lakas pa ang mga asbo, kung kaya't ipinagpatuloy nila ang pagpaparusa, maipaghiganti lamang ang kasama nila. Matapos nila yung kalagan, dahan-dahan naman nila itong itinali sa isang kawayan habang inuundaya ng suntok sa katawan. Halos panay na din ang pagmamakaawa ng dalawa, pero hindi yun sapat para maibsa ng galit na nararamdaman ng grupo ni Tadag. Sa pagsilay ng dalawa sa ginagawang siga ni Manong Kamat, muli na naman yung nagpumiglas sa kadahilan ng alam na nila kung ano ang mga susunod na mangyayari. Bago tuluyang madala nila Tadag ang mga ito sa kinaroroonan ng matanda, nasipat niya yung humawak sa kanyang bibig habang nagwiwika ng, "Patawarin mo kami. Maawa ka. Hindi namin yun gustong mangyari. Wala kaming pagpipilian. Patawarin mo kami." Bagaman kitang-kita ni Tadag sa pagmumukha ng mga ito ang pagsisisi, ni katiting na awa, wala siyang naramdaman. Para sa kanya, tanging kamatayan lamang ang naghihintay sa mga ito dahil sa kanilang mga ginawa. Sa pagdating ng dalawang asbo sa kinaroroonan ni Manong Kamat, agad naman nila yung ibinagsak sa lupa, pinagulong ng 7 beses habang patuloy na binubudburan ng kung ano-anong uri ng sangkap. May sili, dahon ng laurel, asin, paminta, kalamansi, at kung ano-ano pang pampalasa na kanilang dala. Ginawa nila ito upang ipahayag sa mga nilalang kung ano ang pakiramdam na maging isang pagkain sa hapagkainan. Inaasahan din nilang malalaman yon ng mga asbo kung kaya't pinag-igihan nila ang pagluluto sa dalawa. Habang umiikot ang mga ito sa siga, kitang-kita nila ang pagdurusa ng mga nilalang. Inabot lang yon ng 10 minuto sa apoy bago yon tuluyang mawala ng buhay. Nang mapagtanto nila Tadag na patay na ang mga ito, agad naman nilang pinatayang apoy at kasabay nito ang paghahanap ng isang lugar kung saan nila ililibing ang dalawa nilang kasama. Nagkataon naman noong papasikat na ang araw kung kaya't hindi na sila nababahala sa dinaraanan nila. Sa pagliwanag ng buong lugar, sakto namang napadpad ang kanilang grupo sa parte ng lupain kung saan medyo may katarikan. Matataas din ang talahib sa lugar na yon, kaya naman hindi sila doon gaanong maaaninag ng mga nilalang. Habang umiikot ang kanilang paningin sa paligid, nasipat nila ang isang puno ng kalumpang na malapit sa isang nara. Sa unang pagkakataon, naramdaman nila Tadag ang kaayusan ng presensya sa paligid na animoy hindi ito sakop ng lupain ng kuba. Dahil sa aliwalas ng nararamdaman nila sa lugar na yon, kaya naman nagpasya silang doon ilibing ang mga bangkay ng kanilang kasama. Malayo man ito sa lugar nila, nagagalak naman silang ilagay roon ang mga bangkay, lalo pat lahat sila, walang ibang iniisip kundi ang kapayapaan ng mundo. Makalipas lamang ang ilang minuto, nagawa na nga nilang ilibing ang dalawa. Nababalot man ang pagdadalamhati ang kanilang grupo, alam nila sa kanilang mga sarili na kinakailangan nilang magpatuloy. Bago nila nilisan ang lugar na yon, nagdesisyon silang doon kumain ng almusal bilang huling pagsasalo kasama ang dalawa. May iilan din silang ritual na ginawa roon, masiguro lamang na makakatawid sa 2 buhay ang kaluluwa ng mga ito. Nang dumating na sa puntong hindi na mapigilan ni Tadag ang mapaiyak, yumuko na lamang siya habang patuloy na inaalala ang masasaya nilang alaala.
Sa pagsapit ng alas 8 ng umaga, muling binaybay ng kanilang grupo ang daan patungo sa baryo ng mga Asbo. Habang binabagtas nila ang daan, napansin nila sa malayo ang iilang usok na animoy nang galing sa mga bahay-bahay. Pagsilay naman nila di kalayuan sa kanilang kinaroroonan, nakita nila ang kawan ng mga baka na nagkukumpulan. Noong una, inakala nilang ordinaryo lamang ang nakikita nila, pero nang mapansin nilang purong mga itim na baka lamang ang naroon, unti-unti nang nagduda ang kanilang grupo. Inaasahan naman nilang hindi ordinaryo ang mga hayop na kanilang nasisilayan dahil unang-una, nasa loob sila ng teritoryo ng Kuba. Matapos nilang makita ang mga bakang yon, nasipat rin nila ang tatlong pastol na nagbabantay sa mga ito. Binubuo yon ng tatlong binata na animoy mapagkakamalan mong ordinaryong tao. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, napag-alaman nilang tatatlo lamang ito na nagbabantay sa lugar. Nagkataon din noong malayo-layo pa sa lugar na yon ang baryo ng mga Asbo, kung kaya't nagdesisyon silang puntahan ang mga nilalang na kanilang nasilayan. Manong Tadag, sigurado ho ba kayo sa desisyon nyong yan? Paano kung mga Asbo din ang bakang yan? E di nasukol na naman nila tayo. Wika ng isa sa mga tauhan niya. Ramdam ko ang pag-iingat mo, kapatid. Pero sa mga oras na ito, kinakailangan mong magtiwala. Hayaan mo kung mga Asbo ang mga bakang yan. Sinisigurado ko sa'yo, hindi nila tayo mapipigilan. Gagawin natin to hindi dahil sa galit na ating nararamdaman, bagkus ay alinsunod pa rin sa misyong ating ginagampanan. Huwag ka mag-alala, magiging maayos ang lahat. Sagot naman dito ni Tadag. Dahil sa tono ng kanyang pananalita, kung kaya't hindi na nakaangal ang tauhan niya. May tiwala naman yun sa kanya kahit papaano, lalo pat malayo-layo na rin ang kanilang paglalakbay ng magkakasama. Sa muli nilang pagbagtas ng daan, isa-isa na nilang inihanda ang kanilang mga bakod at puder sa katawan. Nang makababa na sila sa bundok, bumungad sa kanila ang napakaraming bakang kumakain. Habang nilalapitan nila ang mga ito, pansin na pansin naman nila ang animoy kawalan nito ng pake sa kanilang grupo. Kahit may mga ipinalipad hangin silang usal sa buong paligid, tila bang hindi na aapektuhan ang mga nilalang na yon. Maya-maya pa, nang marating na nila ang kinaroroonan ng mga pastol, bahagya naman silang tumigil sa kanilang paglalakad para makiramdam. Alam nila Tadag na mga Asbo ang mga binatilyong naroon sa kanilang harapan, ngunit minabuti nilang maghintay ng pagkakataon para gumawa ng hakbang. Nang mapansin naman sila ng mga ito, dahan-dahan naman yung lumapit habang nananatiling walang imik. Hindi dapat kayo pumunta dito. Masyadong delikado para sa inyo mga bakang aming pinapastol. Umalis na kayo. Sa parteng yan, nandyan ang daan patungo sa susunod na baryo. Wika ng isang binata, sabay turo sa isang daan na nasa gilid nila. Matapos naman yung marinig ni Tadag, agad naman niya yung tinanong kung ano ang ginagawa ng mga ito sa lugar na yon. Hindi niya rin pinalampas ang mga bakang alaga nito, gawa ng malakas ang kanyang kutob na malaki ang ginagampanan ng mga hayop na yon sa angka ng mga Asbo. Nang marinig naman ang nagpapastol ang kanyang naging tanong, kitang-kita nila ang paglingon nito habang unti-unting ngumingisi. Hindi naman nila yun gaanong pinapansin, gawa ng nakatuon ang kanilang mga wisyo sa mga hayop na dahan-dahang umiikot sa kanilang grupo. Maya-maya pa, nang mapagtanto niyang wala naman yung binabalak, kalmado naman siyang nagwika dito nang. Sa tono ng pananalita mo, mukhang hindi kayo kaanib ng mga Asbo na naninirahan di kalayuan sa lugar na ito. Sabihin mo, kaaway ka ba o kaibigan? Nang marinig naman yon ang lalaki,
Walang pagdadalawang isip nitong inilahad ang tungkol sa kanilang uri. Ayon dito, totoong asbo ang kanilang pinanggalingan, subalit hindi sila napapabilang ninuman. Matagal na silang naninirahan sa lugar na yon bago pa ito ang kininang kuba. Kaya lang naman sila malayang namumuhay sa lupain sa kadahilan ng kaparteyo ng kasunduan ng kanilang angkan. Dagdag pa nito, anuman ang pakay nila tadag sa lugar, nasisiguro nilang labas na sila doon. Inilahad din ang binatilyo sa kanila, masyadong tuso ang kuba, kung kaya't maging ang pananatili nila sa lupain ito ay merong kalakip na banta. Maaring iniisip ng kubang yon, ituturing silang kalaban ng grupo ni Tadag na siya namang maghahantong sa digmaang pilit iniiwasan ng kanilang mga panig. Matapos naman nilang marinig ang sinabi nito, syempre, hindi agad sila naniwala. Sa hinaba-haba kasi ng kanilang paglalakbay, naingkwentro na nila ang lahat ng panlilinlang na maaari nilang makasagupa sa daan. Nang mapagtanto naman ng mga pastol ang kawalan ng tiwala ng grupo ni Tadag, nagdesisyon yung maghayag ng iilan sa mga impormasyon na kanilang mapapakinabangan. Labag ito sa kasunduan pero magtiwala kayo. Hayaan yung ilahad namin sa inyong iilan mga detalye ang alam namin ukol sa lugar na ito. Nakikita nyo ang hangganan ng lupaing yan? Ilang milya mula dyan, matatagpuan nyo ang tahanan ng kuba. Taliwas ito sa mga iniisip nyo na kaharian. Ang kubang yon, nakatira sa isang simpleng kubo kasama ang matandang babaeng mambabarang. Sa paligid ng kuba, makikita nyo ang bahay ng mga tagasunod nitong aswang. Mag-iingat kayo ron, sapagkat marami doong naninirahang itim na engkanto. Itinuturing ng iilan sa mga naninirahan dito na banal ang lugar na yon. Wika ng binatilyo. Dagdag pa nito, na sa mismong lupain ng kuba, nakabao ng isang trespikong may kakayahang pasundin ang anumang uri ng nilalang. Walang kaide-ideya ang mga pastol sa kung ano pa ang kakayahan ng medalyong yon, gawa ng hindi pa nila yon nasisilayan. Ang tanging naririnig lamang nilang kwento, isa ang trespiko sa iilang pagmamay-aring karunungan ng kuba. Nakuha niya ito sa halos ilang dekada niyang pagsasaliksik ng mga karunungang nakatago sa mundo. Matapos naman yung marinig nila Tadag, minabuti nilang hayaan na lamang ang tatlo. Para sa kanila, sapat na ang sinabi nito upang yon ay kanilang pagkatiwalaan. Naniniwala sila Tadag na kagaya ng katutubong nag-alay ng buhay nito para sa kanilang grupo, meron pa rin doong iilang mga nilalang na hindi saklaw ng kapangyarihan ng kanilang kalaban. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makuha na nila ang lahat ng kinakailangan nilang detalye, nagpasya na silang iwanan ng tatlo. Habang binabagtas nila ang daan, napansin naman nilang dali-dali nitong itinaboy papalayo ang mga pinastol nitong baka. Maaaring lilipat ng lugar ang mga asbo upang hindi sila mapagdudahan ng mga nilalang na maaaring mapadpad sa lugar. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, iniwasan nilang dumaan sa karaniwang dinaraanan. Mas pinili nilang dumaan sa masusukal na daan para naman kahit papaano makaiwas sa panganib. Hindi naging madali ang paglalakbay nila Tadag, gawa ng dumaan sila noon sa mga sapa, tuyot na kakahuyan at mga daang merong kumunoy na halos hindi nila mawari kung saan ang galing. Sa sobrang kupad ng kanilang pag-usad, halos inabot na sila ng hapon nang hindi man lang nasisilayan ang susunod na baryo na kanilang pupuntahan. Sa pagkakatanda niya, ang labis na nagpahirap sa kanila ay ang lugar na merong napakaraming mga kumunoy. Tatlo sa kanyang tauhan ang nahulog dito, kung kaya't kinakailangan nilang tumigil para yon ay tulungan. Naghanap din sila ng sapang maaari nitong paliguan upang maalis ang putik sa kanilang mga katawan. Sa paglubog ng araw,
nanatiling alerto ang pangkat ni Latadag. Nagdesisyon ang kanilang grupo na sa susunod na araw na lamang sila magpatuloy, gawa ng ang karamihan sa kanila hindi maitatangging pagod na. Subalit, lingid sa kaalaman ni Latadag, ang lugar na kanilang pinagpapahingahan ay pugad pala ng mga nilalang na matagal nang napaslang ng mambabarang. Binubuo yon ng mga kalansay na matagal nang lumubog sa mga kumunoy at mga kaluluwang ilang dekada na hindi natatahimik. Okay, medyo nakakatakot din yung grupo nila Tadag, no? Paano kaya ako magpalit ng sitwasyon? Tayo naman yung mga aswang, tas tao yung mga kalaban. Di ba, isipin ninyo, sobrang brutal ng ginawa nilang pagpatay dun sa dalawang asbo. Pero hindi naman natin kasi masisisi sila Tadag. Kasi isipin ninyo, kaibigan nyo, tinorture, tas nahuli nyo yun ng torture. Malamang sa malamang, baka hindi lang rin ganun yung gawin ninyo eh. Pero para malaman natin kung ano gagawin nila dito sa pinagpapahingahan nila, sunod na natin yung 43. Yun lang. Salamat.